The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mismo po ba Mr. ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At magandang hapon din sa iyo, Miss Rems, at live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisa na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Ito mga ka-aksyon, kadalasan sa ating programa ay mga reklamo patungkol sa pamilya, abusadong employer o mapanakit na kinakasamang ating ora mismong binigyan ng aksyon sa tulong rin yan ng ating mga kapulisan. Pero sa hapong ito, tayo mismo ang magpapaabot ng ora mismong pagtugon sa ating kapulisan sa UWAS Municipal Police Station matapos nilang ipaabot ang kanilang alalahanin dahil nang tamaan ng kanilang lugar ng Bagyong Christine ay ilan sa kanilang kagamitan ay nasalanta ng baha. Kasama natin ngayon si Police Executive Master Sergeant Fe Eleuterio Cirillo, ang Women and Children's Protection Desk Investigator ng UWAS MPS. Ma'am, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Magandang hapon po sa inyong lahat, lalo-lalo na sa mga tagapanood natin dito sa tabang ora mismo ni Kong Saldico. Okay, ma'am, nung kasugsagan ng bagyo, ano po yung mga gamit na naapektuhan dahil sa baha? Actually, sir, nung panahon ng Bagyong Christine, lalo na nabaha yung mga kagamitan namin, lalo-lalo na sa loob ng WCPD room. Isa na po doon yung aming computer po, ma'am, computer set. Okay, ma'am, sa yan mo, ilang pong computer set yung nasalanta ng bagyo? Yung nagulpi lang talaga, sir, yung opisina namin kasi tumutulo talaga doon. Tapos pinasok ng tubig. Yung iba kasing kagamitan sa ibang offices ay naitaas nila. Biglang pagpasok po ng tubig, yung ano namin, palibasa nakalagay lang sa table, nabasa po yun. So yan, partner, ang isa sa alalahanin nila, ma'am, is yung computer set. Opo. Ma'am, magandang hapon po, ma'am. Hello, ma'am. Siyempre Magandang po, ma'am, hapon po. nababanggit niyo po, isa po sa mga talagang naapektuhan itong nagdaang bagyo ay yung WCPS. So, ibig sabihin po, ma'am, isa po dito yung computer set po ninyo na talagang Yes, ma'am. araw-araw na transaksyon, operasyon ay talagang ginagawan po niyo ng report. So, malaking bagay ang importansya po ng computer set. Opo. So, ngayon po, ma'am, dahil sa nangyaring ito po, ma'am, gaano po naapektuhan yung operasyon po ninyo at yung mga reports na ginagawa po ninyo sa pang-araw-araw? Siyempre, ma'am, lalo-lalo na kung mga victim po tayo, kailangan po kaagad na makuha namin yan na affidavit. Kung wala po tayong maayos na computer, hindi po namin agad-agaran na nagagawan. Opo. So, lalo mga compliances namin, everyday din po, everyday namin sinusubmit. Kaya, napaka-importante sa amin, ma'am, ng computer set. Opo. Since merong nasirang mga computer sets, ma'am, so paano po yung alternative na ginagawa po ninyo para patuloy pa rin po yung ginagawa po yung operasyon, yung report, nagagawan pa rin po ninyo daily basis? Yes, ma'am. Ano kami sa ibang opisina, nakikigamit na rin kami. Ayun. At handa naman silang magpagamit. So, ma'am. madiskarte
kumbaga, diskarte po yung ginagawa po ninyo para Dapat naman lang po, hindi ma'am. maapektuhan po yung Opo. pang-araw-araw po ninyong trabaho. Yes, ma'am. Opo. Pero, siyempre, iba pa rin, ma'am, yung talagang naka-allocate po doon po sa inyo, no? Lalo-lalo na ma'am sa WCPD, dapat lahat confidential. Opo. So, kailangan, may sarili talaga kaming gamit po. Paano yung ano, ma'am? Including po ba yung hard drive, yung CPU talagang nasira, ma'am? Yes, ma'am. Total damage po kasi yun dahil medyo matagal na rin po So kasi wala yung po computer kayong namin. backup, ma'am, ng mga files? May ano kami, ma'am. May USB din kami. Every investigators po, may kanya-kanyang USB. Ayun. Dahil sa mga nagdaan din ng mga pinsala or kalamidad, nagpasiguro po kayo, ma'am. Lagi, ma'am, ang Tama po yan. investigador. Dapat yung pulis laging handa. Laging handa. Opo. Dahil dyan, ma'am, dahil nababanggit nyo po na talagang kinakailangan po ninyo ng computer set para sa pang-araw-araw pong trabahong ibinibigay nyong serbisyo sa ating mga kababayan, kami po ay ora mismo pong tutugon at tanggapin nyo po ito, ma'am. Meron po kaming regalo po ang aming programa bilang pasasalamat na rin po sa patuloy nyong pagsuporta at pag-aksyon para sa mga kababayan mula sa UWAS na dumudulog po sa aming programa. So, syempre, ma'am, sabi nyo po, computer set po yung naging problema. Syempre, ang solusyon dyan, ma'am, ay computer set din Isang po. computer set para sa UWAS MP. Maraming salamat po in Ayan. behalf po sa aming COP, Police Chief, Police Major Nathaniel Jacob, Chief of Police ng UWAS. Ayan, ma'am. Maraming salamat po. CPU, Wow, kumpleto na pala. keyboard, at syempre yung monitor, mouse, talagang set yan, ma'am. Magagamit po ninyo yan, ma'am. So ano po yung pakiramdam nyo, ma'am, na in behalf po ng UWAS MPS, kayo po yung tatanggap para naman po makaabot po sa inyong tanggapan at patuloy po yung inyong serbisyo para po sa ating mga kababayang UWAS nun. Siyempre, ma'am, masaya po kami kasi andyan na ang mga computer, wala kaming reason na hindi kami makagawa ng mga compliance namin, yung mga affidavit para sa ating mga biktima. Ayun. Makwento ko lang, partner, nung binubuo ko yung Lambat episode 1, yung pinakauna. Pinakauna. Si ma'am yung na-interview ko noon. Tapos, isa talaga sa nire-request niya is yung computer set. Ayun. So Nakita parang na kasi- destiny. Yes. Destiny yung pagkikita po ninyo at sa paraan na yon ay hindi si ma'am nahirapan na iparating sa ating programa kung ano ang kanilang pangangailangan. Yes. Tapos, tinawagan ko si Boss Aldi kung pwedeng mabigyan. Oo, ang tinawagan mo si UWAS boss. Mabigyan ng UWAS. Oo. Ora mismo naman ang mismo. pagtugon ni Congressman Saldi. Para Ganyan po, bigyan. ma'am. Ganyan po, ma'am, ang adikain ng programang ito ni Congressman Saldi na hindi lang sa ibang programa tayo tututo, kundi pati yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan na nasa serbisyo. Ayan. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. Ayun. So kami din po, ma'am, ay nagpapasalamat sa muli po sa inyo sa palagi pong pagtugon. Kumbaga tayo, ma'am, ay partner sa pagbibigay po ng tulong at serbisyo sa ating mga kababayan. Thank you so much, ma'am. God bless po. Ayun. Siyempre, ma'am, marami pa po tayong mga kaso, reklamo na tutulungan o tutugunan na ipinarating po sa atin at ipaparating ng ating mga kababayan. Mabuhay po kayo, ma'am. Mabuhay din po ang Tabang Ora mismo, ma'am. Eto naman mga ka-aksyon, samantala dumako naman tayo mula naman sa Barangay San Antonio, Santikon, Malilipot, Albay, na kung saan isang medical mission muli ang isinasagawa ng Ako Bicol Party List. Para sa update ng mga kaganapan dito, makakausap natin si Sir Joey Bedes, ang Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party List sa Malilipot, Albay. Magandang hapon, Sir Joey. Yes, hello ma'am. Good afternoon. Kumusta, Joey, ang mga kaganapang isinasagawa ng Ako Bicol Party List para sa medical mission dyan sa lugar? Hello mama. Sa kasalukuyan pong ginagawa ngayon dito ang medical mission ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Kong Saldi and Kong Gil Bongalon. So, dito po tayo sa, sa Santikon po, Santikon, Malilipot, Albay. Okay, so... Kung saan po, yes po. Mga ilang katao na ba yung inaasahan or ilang katao ba yung expected na mabibigyan ng serbisyong medikal? At kumusta naman? Nakikita namin sa likod, talagang dagsaan na yung mga kababayan natin na nagpapa-check up at syempre nabibigyan ng libreng gamot mula sa Ako Bicol Party List. Yes ma'am. In-expect po natin dito ay nasa 300 plus po ito na nagpapa-check up po ngayon dito sa Santikon po.
kasalukuyan, ang binigay po namin na staff dito is 300. Pero po, marami pong nag-walk-in. Kaya po, hindi lang po 300 ang ating nabigyan ng libreng check-up, libreng gamot dito po sa Santicon. Okay? So ito po ay 3 barangay po, ma'am, ang nagpuntahan po dito. Okay, so kita-kita natin na mismong si Congressman Jill ang isa sa mga pangunahing bisita na nagpaabot din ng pangungumusta personal at nagpaabot ng tulong dyan sa ating mga kababayan. Ilang mga barangay ba etong nagsipuntahan at talagang makaka-avail nitong libreng medical check-up at libreng gamot ng Ako Bicol Party List? Ito nga po, ma'am, ay 3 barangay. Ito po ang Salvacion, San Antonio Santicon at San Antonio Sulong ng Malilipot po. Okay, so syempre dahil andyan yung Ako Bicol Party List, lagi yung may ka-partners sa pagbibigay ng serbisyo medikal. Sino-sino ang mga partners sa proyektong yan? Ayun po, ang ka-partner po natin dito ay ito po ang BRHMC po, ang PNP, andito din po, tumulong din po sila. Ang angat ang lahat sa pangunguna po ni Kong Joey, namigay din po dito ng libreng bigas. Ang Philippine Coast Guard din po and Navy nandito din po para tumulong din po sa atin. Okay, so sa katunayan nga niyan, isa sa mga benepisyaryo ngayong hapon ay kasama mo yan si Nanay Joey. Opo, andito po. Katabi ko po si Nanay. Nanay Carmen. Opo, ma'am, kasama ko po si Nanay Carmen. Okay, Siya po ay Nanay nag-avail ng Carmen. libreng check-up. Yes po, Nanay. Nanay Carmen, magandang hapon po. Magandang po. Tingnan po, Kanay, kung magandang hapon na po. Magandang hapon man po. Apo, Nay, kumusta po kayo ngayon? Paano niyo po nalaman na meron pong medical mission ang Ako Bicol Party List dyan po sa inyong lugar? Maano po, maganda man po, nagkaka-check up na po ako. Okay po. So, ang pinaka-importante, yung sagot ni Nanay ay nakapagpa-check up na siya. Nay, ano po yung sakit po Opo. ninyo? Ano po yung nararamdaman nyo? Bakit po tumakbo po kayo dyan sa medical mission ng Ako Bicol? Yung tiyan ko po ang pina-check upan po, laging sumasakit. Binigyan na po ako ng gamot. Ayun, yung tiyan nyo po laging sumasakit. Kailan pa yan ay naramdaman po ninyo? Saka po vitamin, binigyan pa po ako. Okay, Kailan pa yan ay nadaramdaman? Matagal na rin po, minsan sumasakit, minsan hindi naman. Kailangan pag hindi sumasakit, hindi na po ako napapatulog. Opo, hindi po normal, Nay, na minsan sumasakit, minsan hindi. Kaya kailangan talagang patingnan nyo po sa doktor. Ngayon, napatingnan nyo na po sa doktor, nabigyan na po kayo ng gamot at bitamina. Tama po, Nay? Opo, napatingin nga po ako noon sa doktor, itong pumunta po dito yung yung libreng yung nakasakay po sa barko. Bigyan na po ako ng 10 gamot. Pagkaubos po noon, bumili pa rin ako. Kaya lang naubos na, hindi na ako bumili. Maliit lang pong tablitas. Opo, so importante niyan. Naubos po, no? Sumasakit Opo. pa rin po. Ang Opo. importante, Nanay, nung naubos na yung gamot, nandito naman yung Ako Bicol, nabigyan ulit kayo ng gamot, kaya hindi na nyo po problemahin pa yung pambili. Opo. Ayun. Okay, Nanay, magandang hapon po. Siya po. Diyan po sa medical mission, ano na po yung natanggap nyong serbisyo mula sa Ako Bicol Party List? Opo. Ano na yung natanggap kong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Binigyan po kami ng nung isang 10 kilong bigas. Nung nagpunta doon sila, Sir Bungalon, ito Congressman Bungalon, Okay. doon sa barangay namin. Okay, nakapagpa-check up ka na, Nay? Pagpa-check up na, Nanay? Tapos na. Binigyan ako ng vitamin sa kanitong gamot. Yun. Inuwi ko daw ito bago kumain. Tapos na nga, partner, nabigyan na nga siya ng gamot. Gamot. O yun, Yan, so... Nay, aside po sa gamot, Nay, kumusta naman yung tiyan nyo, Nay? Busog naman po, nakakain naman po kayo, libreng pagkain dyan. Hello po. Pagkain, kumain na kayo na. Libre pagkain, kumain kayo, di ba? Binigyan ako. Ayun, Binigyan yan! ako pagkain. Ganyan, magmahal at magbigay Nakain ng na po ako. tulong ang Ako Bicol. Busog, lusog si Nanay. Nanay, maraming salamat po. Ano po yung gusto nyong sabihin sa Ako Bicol Party Opo. List dahil po dinala po yung serbisyong medikal dyan po sa inyong lugar? Maraming salamat din po. Ayun, so maraming Yan, salamat partner, po, talagang Nanay. Ako Bicol Party List, talagang dinadayo na kahit kasulok-sulukan ng barangay para maipaabot yung medical mission. At aside doon sa gamot, partner, at libreng pagkain, meron din, partner, na ipapabot ang ating programa kay Nanay. Nay! Po,
Sige, ako na magsasabi sa inyo, Nay, ano? Kasi talagang, sabi nyo po, Nay, laki yung pasasalamat po ninyo dahil nabigyan po kayo ng libreng gamot, may pagkain pa, may bigas, may sasabihin din si partner po sa inyo. Partner! Nay, dahil dyan, maliban dyan, may ipapabot rin kaming cash assistance mula sa Tabang Ora mismo. Ayan na. Cash to na, mayroon din bibigay sa yung cash. Pagaling sa Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Ayun! Nay, malaking tulong po ba yan sa inyo, Nay, na cash? Opo, salamat po. Ayan, maraming salamat. Nay, saan nyo po Malaki gagamitin na po itong yan? tulong sa akin. Okay, Nay, saan nyo po gagamitin yung pera? Para po sa pagkain, tapos pambili naman ng gamot. Ayun. So maraming salamat Kasi po, Nay. magpipensyon sana kami, hindi naman kami nagpipensyon, matagal na. Opo, wag mong, Nay, na itataya sa sugal, ha? Wala po. Huwag mo na itataya sa sugal na. Hindi naman po ako nagsusugal. Wala naman akong Opo, very good ka, Nanay. Very good. Bibili ko po ito ng pagkain. Very good po, Nanay. Wala Yan. pong alam na sugal. Maraming salamat po sa inyo, Nanay, ano? At siyempre sa iyo, opo, maraming salamat din sa iyo. Hindi ko po inaasahan na makukuha po ako ng interviewon. Ay, opo. Maraming salamat po. Ganyan talaga, ma'am, yung ako Bicol, Nay. Ora mismo po sa pagtulong. Ora mismo din po sa pag-interview po sa inyo, Nanay. Hindi ko po inaasahan na makukuha po ako ninyo. Artista na po kayo, Nay. Opo. O, yan. Maraming salamat po. Opo, maraming salamat din, Joey Bides, ang coordinator ng Ako Yes Bicol po, Party ma'am, List. thank you po. Naiiyak po si nanay, Maraming salamat po. Opo, ramdam po namin, Salamat Nanay, po. yung inyo pong kasiyahan at hiling po namin sa poong may kapal na tuluyan na po kayong gumaling at hindi na po bumalik ang inyo pong karamdaman. Ayun. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, eto naman, isang ina ang humihingi ng tulong para sa operasyon ng kanyang anak na labas na ang bituka. At ang ora mismo nating pag-aksyon sa alalahanin ng isang ina matapos nalayasan ito ng dalagitang anak para makipagtanan sa boyfriend. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta
kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List. Padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindugabos. Sa Giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, eto mga kaaksyon, kasama natin ngayon si Eleanor Kailipan at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na si Leonard, 27 taong gulang at nangangailangan sumailalim sa isang operasyon. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Eleanor. Magandang hapon po. Apo, Nanay Eleanor, habang binabanggit ko pa lang po itong patungkol po sa anak po ninyo ay bumubuhos na po ang inyong pong luha, Nay. Bakit po, Nay? Kumusta po yung kalagayan ng inyong pong anak ngayon? Nag-aalala po kasi ako sa aking anak. Kasi nangyari po yun, 2021 pa. Mag-4 na taon pa po ngayon. Hindi pa naayos. Opo, so 4 na taon na po na nahihirapan yung anak po ninyo sa ganitong sitwasyon. Sumasakit na din po. Opo, pakilapit lang po, Nay. Ano? Sa ngayon po, Nay, saan po ngayon yung anak po ninyo? Bali po, ngayon po, galing kami sa City Health. Nagpa-check up na po kami diretso. Refer na po doon sa BRT. Opo. Nababanggit nyo, Nay, na halos
4 na taon na po. 4 na taon So, na bakit po Nay ganun katagal na hindi po naoperahan or wala pong nagawang pagbabago sa sitwasyon po ng anak po ninyo? Kasi po, nung nangyari yun, kalakasan ng pandemic, ngayon po, sabi daw ng doktor, doon kasi yung nangyari sa Maynila. Sabi po ng doktor, okay lang daw kahit mga sa next year daw ibalik. O di yung gano'n na pagkaano, sabi ko yung kalibin niya, sabi ko ipabalik nyo na yan kasi nahihirapan magtrabaho. Sabi ng kalibin niya, okay lang daw naman. O di pinabayaan ko sila, nagsama sa Maynila. Nung nakaraang taon, iniwan na siya ng kalibin niya. Di na kinaya ng kalibin, asikasuhin yung anak niyo po ninyo. Siguro po, ma'am. Opo. Nay, matanong ko po, ano po yung nangyari? Bakit po labas yung bituka po ng anak po ninyo? Kasi po, nung nangyari yun, kasi may malit silang shop sa parting Kugyo. Ngayon, may pumunta sila sa kanyang lalaki, doon sa may pintuan na binaril sila mag-ama. Sila mismo mag-ama pati binabaril kasi yung asawa ko. Opo, so mayroon pong nakaaway or nakagalit? Wala naman po, ma'am. So sa tingin nyo napagtripan lang po, basta lang pong binaril? Ang namin, parang yatang mga hold up. Kasi nung taon yun, medyo malakas yung kita nila. Kasi aircon, maraming nagpa-aircon kasi pandemic. So bigla na lang pong binaril po yung anak ninyo at maswerte po yung asawa nyo po ay hindi tinamaan. Tinamaan din po, ma'am. Meron din po, saan pong parte naman ng Dito katawan? sa braso. Ngayon, stainless na din po ang kamay niya. So yung mag-ina nyo po, ay yung mag-ama nyo po, yung asawa at anak nyo po yung talagang napuruhan. Yung asawa nyo po, Yung asawa ko may stainless na po yung kamay. Pero nung na-operahan siya, diniritsumin na po yun, pina-stainless. Yung anak ko, hindi pa naayos. Kaya ngayon pa lang po, kasi yung budget nga po ang kulang. Opo. Ano po yung pakiramdam nyo, Nay, na sa katagal-tagal ng panahon, nakikita nyo po, na hirap yung sitwasyon ng anak po ninyo, pero wala po kayong magawa? Hindi ko naman sabi ko, paano daw yan? Hindi nga po, lumapit ako po sa inyo. Opo. Okay, Nanay, kailan yung last na napacheck upan niyo po itong si anak niyo po sa doktor? Hindi ko po alam sa kanya. Kasi doon po sila nanirahan. Nung linggo pa lang umuwi sa bahay, dito po sa Bicol. Nung linggo pa lang po yan dumating dito sa Bicol. Opo, paki-study lang po na yung microphone, ano. Pero sabi ng anak niyo, ma'am, pwede na daw siya operahan ngayong taon. Hinihintay na lang yung budget. Opo, pwede na po operahan yan. Okay. Kaya ma'am, ano po yung talagang kailangan ng anak niyo para kaya na po? Yun nga po, sa pagpa-opera po, yung budget. Opo. Nay, matanong ko lang po kayo, ano po yung, dati po sabi niyo meron po kayong shop, kasagsaga nung bago mag-pandemic, malakas po Medyo yung malakas kita. Na paano po yun ngayon, Nay, na si Mr. ay inoperahan na din, linagyan ng stainless yung anak po ninyo, meron ding labas yung bituka, problemado po kayo. Paano po yung hanap buhay po ninyo ngayon, Nay? Ngayon po, ma'am, yung asawa ko, nakapagtrabaho na. Kasi ilang taon na po nakalipas yung medyo nakapagtrabaho na. Nung wala pa po siyang trabaho, yung mga kapatid ko, binibigyan ako. Opo. Anong trabaho ni Mr.? Sa construction po. Sa construction. Kayo po, Nay? Ngayon po, wala akong pasok. Opo. Dati po, sa kantin din po ako namamasukan. May trabaho si Mr. pero kulang pa rin po sa Kulang din talaga po, ma'am. Kasi may, tatlo pa ang anak kong nag-aaral. Dalawang high school, isang grade 5. Opo. Itong anak niyo, ma'am, may maintenance pong iniinom at linalagay sa... Wala naman po. Ay, may maintenance, yung colostomy bag po. Magkano naman yun, Nay? Yung ordinary daw po, sabi niya, 250. Yung medyo makapal-kapal, 550. Every week yun, ma'am, o every day? Minsan, nakabili daw siya. Nung medyo may pera pa siya, nakabili siya 5 bag sa isang linggo. Ngayon, medyo tipid na, 2 bag lang. So, at 250 lang binipili. Walang bag. Opo. So, dahil dyan, Nay, lakas loob po kayong lumapit po sa amin, Nay, para... Narinig ko po ikaw sa radyo. Narinig niyo po ako, Nay. Narinig ko. Pag mga ganitong oras ko, alauna, binubuksan ko yung Opo. So, dahil sa narinig niyo po ako sa radyo, Nay, lakas loob po kayong... Nung narinig niyo po ako, Nay, ano kaagad yung pumasok sa isip niyo po, Nay? Ipakilapit po ng mikropono.
Lapit niyo lang. Narinig ko po kasi ikaw nag-ano ng matulong dito sa yan. Tabang ora mismo. Opo. So sa programa Ikaw ko po. si Ma'am Remy. Opo, ako po yun ay. Tamang landas po. Tama pong programa ang inyo pong pinuntahan dahil narinig nyo po ako sa radyo. Nagsasabi po ako sa mga nangangailangan ng tulong. Pumunta po kayo dito dahil kami po ay talagang ora mismong tumutulong. Nakikilala ko po kasi ikaw. Artistine, Kasi may ma'am. ano ka po, may picture ka po sa anak ko. Yun. Ayos, Nay. Nay, maraming salamat po, Nay, dahil Ma Salvador. talagang ang pinuntahan nyo po, ma'am, ay tamang programa, tamang lugar. Dahil dyan, Nay, hindi po kayo pinabayaan ni Lord. Eto, para matugunan po ang inyong alalahanin, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Miss LB. Ayan, Miss LB, eto po si nanay ay nangangailangan po ng tulong para po sa kanyang anak. Nalabas po yung bituka, 4 na taon na po na talagang nagsasakripisyo sa ganito pong sitwasyon ang kanyang anak. Kaya naman ay dumulog po siya sa atin. Ano po ba yung tulong na maaari nating maibigay para po naman ay gumaan yung pakiramdam ni nanay? Ganito po yan, Miss Remy. Kailangan ni nanay kumuha ng referral para ma-check-upan po natin dito sa BRSMC Surgery Department yung bata. Ilang taon na po ba yung bata, Miss Remy? Ano na po ito? 27 taon. Hindi na pala bata. Opo. Sorry. Sana na po sa OPD surgeon. Opo, so kailangan ng referral ni nanay para naman ay madala natin sa BRHMC at matulungan po natin. The moment na makakuha po ng referral, Miss LB, ano na po yung susunod na gagawin nila nanay? Once po na may referral na sila, Miss Remy, papuntayin lang po sa atin ito sa BRSMC, sa OPD department, para matinan po ng doktor kung anong dapat gawin sa kanilang pasyente. Pag po mag-alala si nanay, dahil po lahat ng gastusin dito sa hospital available po sa atin, at pwedeng i-charge sa MAIT, i-charge po natin sa MAIT ng Ako Bicol Party List. Opo, sa madaling sabi niyan, Miss LB, pag naoperahan na po, or ano pa man pong gamot na kakailanganin, pag may hospital bills na po, wala na pong iisipin sila nanay dahil sagot na po ng Ako Bicol Party List. Yes po, Ms. Remy. Once po na available yan dito sa atin, lahat po yan sasagutin natin. Wala silang babayaran. Ayun, nanay, napakinggan niyo po si Ma'am LB. Wala na po kayong dapat alalahanin. Kailangan nyo lang po sundin kung ano yung sinabi, referral lang po. Tapos i-schedule po ng doktor kung ano yung sasabihin, gagamutin, operasyon. Sagot po ng Ako Bicol. Salamat po. Ayun. Maraming salamat, Miss LB. Yes po, thank you so much and God bless po. Mabuhay po kayo, Miss LB, para lalo po tayong makatulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Yan si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. So, nanay, kumusta yung pakiramdam po ninyo? Gumanggaan yung pagkaramdam ko. Opo. So, ramdam po namin, nanay, na talagang ang isang ina ay lahat gagawin para po sa ikabubuti at ikakagaan ng pakiramdam ng anak. Yun nga po. Salamat po, ma'am. Opo, kami po ay saludo po sa inyo, nanay, dahil kayo po ay gumawa ng paraan. At eto po, Nanay Eleanor, bukod po sa matatanggap po din yung tulong mula sa Ako Bicol Party List, eto po, tanggapin nyo din po itong munting tulong ng aming programa para naman po sa inyo at para po kay Leonard. Salamat po, ma'am. Okay, Nay. Ito po ang grocery pack mula sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Maraming salamat, ma'am. Opo, pumunta po kayo dito, nanay, sarili nyo lang po yung dala nyo, pero pag uwi po ninyo, may bit-bit po kayong mga grocery packs at yung pag-asa na gagaling po ang inyo pong anak. Maraming salamat po, ma'am. Ayun. Maraming salamat din po, nanay, at lakasan nyo lang po yung loob ninyo dahil ang pong may kapal po ay talagang natulong po at talagang gagawin yung lahat para po lahat tayo ay maging masaya. Okay, Nay? Ayos! Salamat, ma'am. Opo. Samantala, sa ating Tabang Ora mismo update, kung inyong maalala, dumulog sa ating programa ang isang ina para humingi ng tulong na mabawi pa ang dalagitang anak nito matapos malamang lumayas at makipagtanan sa boyfriend nito. Bumalik pa kaya ang dalagita sa kanyang pamilya o tuluyan na silang nilayasan nito? Ang buong kaganapan, panoorin natin ito sa Tabang Ora mismo update. Ang tagal namin magkakasama dahil lang doon 4 na buwan.
Hindi po pala namin kaya na wala siya. Be, pwede ba umuwi ka na? Ito ang pagmamakaawa ng isang ina sa kanyang anak upang umuwi matapos itong sumama sa kanyang kasintahan. Hindi akalain ni Nanay Virginia na ang kanyang 16 na taong gulang na panganay na anak masisira lamang ang kinabukasan dahil sa isang maagang pag-ibig. Mabait, masunurin, masipag at matalino. Ganito inilarawan ni Nanay Virginia ang kanyang anak na si alias Kat. Ngunit nagbago umano ito sa loob ng 4 na buwan dahil kay alias Ian. Pangamba ang bumalot sa kanyang kalooban matapos na hindi umuwi ang kanyang anak at tuluyang nanirahan sa poder ng kasintahan. So hindi mo man lang po napansin na yung anak po ninyo ay nag-aal sa balutan na, naghahandang umalis. Wala po kayong napansin na ganun? Kahit napagsawian po siya ng papa niya na kung ganyan-ganyan din lang at hindi ka susunod sa amin, mas mabuti pa na sumama ka na lang doon sa lalaki niya kasi hindi na siya namin nakokontrol, ma'am. Naniniwala si Nanay Virginia na ang mga pagbabago ng kanyang anak ay dahil sa kasintahan nito. Masakit din pero parang na-influensyahan po siya ng Ang sakit magsalita na yung dating hindi niya po nagagawa dati sa amin, ginagawa na niya ngayon. Dati na rin umanong nakapag-usap sa barangay si Virginia at Betty, ina ni alias Ian. At bilang magulang, minabuti nila na magtapos muna ng pag-aaral ang dalawa. Wala naman po sa akin problema, madam. Iuwi na nga po namin sana to nung pagpunta namin doon mag-asawa. Kaso po yung naman ni nagsabi po sa amin na hindi na daw po, doon na lang daw, i-intrigan na daw sa amin. Ano po yung masasabi ninyo, Nay, na yung sinabi niyo pong umalis ka na, doon ka na muna sa boyfriend mo, naging masunurin yung anak po ninyo? Pero po ma'am, nung umalis po siya, hindi po pala namin kaya na wala siya. Kasi ang tagal namin magkakasama. Dahil lang doon, 4 na buwan. Masakit. Minarapat din naming kausapin ang Women and Children Protection Desk ng Kamalig Municipal Police Station upang humingi ng tulong at payo. Karapatan niya po, ma'am, na mabawi ang kanyang anak dahil ito po ay menor de edad pa. Sinasabi po sa batas natin na wala pang karapatang magdesisyon para sa kanyang sarili ang kanyang anak, kung kaya kinakailangan pa po ang paggabay ng kanyang mga magulang. Agarang sinamahan ng aming team si Nanay Virginia para kunin ang anak nito na si Kat. Katuwang ang WCPD Kamalig at MSWDO Kamalig, tinungo namin ang barangay kung nasaan si Kat. Pagdating ng aming team sa barangay hall, nadatnan namin si Kat at Ian kasama ang kanyang ina. Si Kat, nakatanaw lang sa labas ng bintana at kahit isang sulyap, hindi nito tinapunan ang kanyang ina. Anak po diyan sila kasi paano po kasi Mura mo po okay mo sir. Tapos sabi ko po sa inyo po natin. Kami willing balik naman sa niya na kasi basta tanggap po niya na apis niya maganda. Ayon kay Nanay Virginia, ito ang pangalawang beses kukunin sa poder ng nobyo si Kat dahil bigo sila sa una. Kung nga diyan nangyayari sa inyo, di mas malay, diyan na talaga nangyayari sa inyo. Papanatag mo na yung bago na diyan sa inyo. Hindi naman narampong din kami adun ta. Nakalipas po ng sobrang sa dasimana, sabi ko tibad barang ayaw makapagsabi dito, makapasunod na maguli. Daw ay naingot kami sa niya, kumuakas naman siya. Pag siya naguli, tanggap manggilayo naman siya. Dawa, grabe ka sutil. Sa huli, pumayag din si Kat na umuwi sa kanyang tunay na pamilya. Nang aldaw nag-adon sa barangay hall kami na ang gurang ako pang maka-istorya si Bete ko, ito pang istorya sa tungkol sa mga atas nila.
nga nagkasundo ang duwa, ang gurang ni Bete and Virginia Segovia na mag-ulit nga na sa pamilya ni Virginia ang kanyang atos na si Nakakabingi man ang katahimikan sa pagitan ng mag-ina. Ramdam namin ang saya at tuwa kay Nanay Virginia na sa wakas, sa kanyang pag-uwing muli sa kanilang tahanan, hindi na siya mag-isa. Napakalaki po ng pasasalamat namin sa inyo at saka sa lahat po ng staff ng Tabang Ora mismo. Kasi hindi kasi namin alam kung saan kami lalapit. Parang naisip namin, kasi ang dami po bagang natutulungan. Baka sakali po kami, sabi namin, baka matulungan po kami. Salamat po kami. At yan mga ka-aksyon, sa mga kabataan dyan na mga mapupusok at matitigas ang ulo, wag muna yan ang inyong pairalin dahil habang kayo ay minor de edad pa, ang desisyon ng magulang ang dapat masunod dahil walang magulang ang ipapahamak ang kanilang sariling anak. At iyan mga ka-aksyon ang natunghayan nating mga reklamo at hinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon, hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po mga kaaksyon, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo
grupo sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng